Mga mothers, huwag sisisihin ang COVID-19 kapag naantala ang pag-aaral ng mga bata dahil may mga paraan naman. Ang pag-uusapan natin ay ang mga kulay ng rainbow. How many colors are there in a rainbow? There are 7. 7 lahat ang colors. Upang hindi nyo makakalimutan, gagamit tayo ng acronym ROYGBIV. R stands for red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. ROYGBIV. ROYGBIV. R stands for red. O stands for orange. Y stands for yellow. G stands for green. B stands for blue. I stands for indigo. V stands for violet. ROYGBIV. At yan, nagtatapos ang ating lesson for today. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na!